Video naman to, no? Nek! May tao! Ginoy. Asa rin Pepe? Luya na, kuya. Ha? Kabalik. Dah, balik. Hindi man. Asahin sila Ano Nek? mga kuya? Ay. Ako. Lolo. Wala wala. Ulo. Ulo. Okay. Ano kuya? Oh, super saiyan. Guhan. Inig na. Guhan, no? Ulo. Ulo. Super saiyan. Kamu ni mama dito na. Apa na si mama dia dito nga? Ya. Dili mag-laptop. Hello! Lord Jesus! So, may nabis na ako eh. Kada ba, us-us na mo na. Ay, kabangan ni manas bibi. Suko ba kis papa ano niya? Di pa usap-usap yung naong siya papa. Ah, kasabaan bitaw siya. Ha? Di na niya ipatanggal kay para mukan. Doon na rin. Naguwa. Lolo. Allah. Allah, Lord Jesus. Masa naligang? Gawa lang gan. Gawa mo gawa na. Ito din ko ano, na? Dili spirit ba? Allah. Apa ba paggirakin? Apa dah? Atubi oh. Bukan ke ilok ba? Allah. Betul apa? Hindi kayo maling ma. Asan mo kilong ma? Kasi kung kilong ma, di kita nga ba ako? Ako niya rin ma. Allah. Wala may gang, gang. Di ako kay magtuon ko ay laptop. Magtuon ko. Ako ano man eh. Di ba di alam ma, pataka jud diya ma. Hala kuya, nanay pingkod kuya. Di ma. Mag-ana-ana din ko ni kuya ni mo magtawag-tawag. Asa ko naman nawala ma. Ay, po ka makadili mo gano. Abang kuya kasiyupan ko. Kasiyupan ko. Wala lagi video kuya? Allah. Guk. Sila din bantay lang mo rin dito. Ako si Guhan. Sila mga support na. Dako ka kong laras. Isa pa mga comment pa mga private na mga bago. Sila ba? Hakit ganyan sa mukha ko. Pati pa dito gamay. Kita sa dire. Ah, kelas pa nang yun na. Pwede sa pa. Kami nila sila may Kita pagit na. At di ya, Maureen pati dito sa. pati mga bagong private. Kung si ibang balista. Pokon? Balak mo mga Ah, kita ko ibang lista oh. balista na panungaw na. Pokon. Kung meron siya. Ganda ah.
Tuplok ka lang, di kuya. Tuplok ka lang, kuya ba? Tuplok ka lang ni kanina. Tuplok ka lang sa... Ah. Cuma ni kuya. Permintaan nih. Sunog! Sunog! Sana na, ako daw tatay para makalagta. Agol. Di mana ako tugan. Sa pagdraman mo mga brad. Yeah. Come on. Can. Posible ba? Posible ba? Posible ba? Mahalin mo ang isang katulad ko. Dumating ka sa aking buhay ng ganun kadali. Di na mapawi sa aking labi ang dala mong ngiti. At parang di ko na kaya ang malayo pa sa'yo. Pinapangarap ko na sana ay ikaw at ako. Okay, bilis na mga hulog ng loob ko sa'yo. Kahit na simple lang ako, hindi ko sasaktan ang puso mo. Ikaw ang pangarap ko, ikaw lang ang nais ko. Hindi ka na masasaktan ng kahit sino pa man. Pakatandaan mo yan dahil sa di na ako papayag na muli tumulo ang luha sa iyong mga mata. Halagang ikaw ang hulog ng langit sa akin. Kaya halika na nang maipadama ko na lahat ng mga sinasabi ko. Mapatunayan ko sa'yo na merong palalaki na tapat at tama na handang gawin lahat na